Nako mga kabibig, gumagawa na naman ang isyu ang makabayan black. Gumagawa na naman ang isyu itong si Representative Franz Castro at si Senator Risa Honteveros. Gumagawa ng istorya na ewan ko saan nila napulot. Oo, hindi pa sila natapos kay Kibuloy. Dapat talaga i si President Duterte. Tapos, si VP sa Roterte. Alam mo na ang pattern na, no? Halatang halata, no? Sabi kasi ni Sen. Risa Honteveros, mukhang meron talagang nagdadagdagdag sa lakas ng loob niya. Kaya Pastor Kibuloy ko, no? Mga nagprotekta sa kanya, baka hindi lang ngayon, kundi sa nakaraang mga taon. Tapos yung kamakailang pag-appoint niya ni Kibuloy kay Duterte bilang administrator ng kanya mga properties dito sa Pilipinas sumukhang so hindi siya nag-iisa kung gusto natin isight lang iyong mga makapangyarihan o mayaman na nakapaligid sa kanya grabe no iba maglaro ang utak ni Rizal Tiberos ba nagsanga-sanga na si Franz Castro naman hindi talaga dapat maano siya ma, late dapat talaga relevant relevant din siya sabi niya ilang bilyong confidential funds at intelligent funds ang dumaan sa kanya pero ni wala man itong matinong accounting tapos ngayon ay ay siya pa ang hawak ng assets ni Kibuloy. Hindi ikaw na lang humawak, Franz, kaso para na-insecure na, na kaya dituloy natin masisisi ang ating mga kababayan na isipin na may money laundering arrangement ang dalawa. Ay kung gumagawa na ng istorya itong dalawang ito. Oy. Dumagdag pa si Garin. Oo. Sabi pa ni Garin ba, representative Garin kay VP sa Roterte, ha? hanapin ko. oo, Ito ang sinabi niya. Oh. Nasa ba si Garin? Oh na being the vice president and being a member of the cabinet of vice being a friend or a possible benefactor of pastor, I believe those things should be separate, sabi ni House Deputy Majority Leader at ilo-ilo Ilo Ilo Representative Janet Garin, dapat ko nona. na, hindi mga ano, mga tawag dito hindi siya naman mag-comment-comment si VP sa Roterte or hindi niya ipagtanggol si Kibuloy. Pinagtanggol ba ni VP sa Roterte? Kaya talaga ha? Mali-mali yung mga interpretation nyo. Oy! Oh, grabe naman kayo. At, grabe din ito si Past, um, Franz Castro kay VP sa no? Iba din ang tripping niya. Oy, grabe. Oo. Sinupalpal niya si VP sa Roterte daw. Sabi pa ni fans nasa mo itong sinabi ni Franz Castro, ang dami yung sinasabi ni fans Castro tungkol kay VP sa Rote, hanapin ko muna kabibighan, nasaan ba yun o Sabi ni Franz Castro kay, ano, tawag dito, kay VP sa Roterte, sabi niya ay, ano, um, napaka sabang ehemplo si VP sa Roterte. Sinagot ito ni VP, ha? Politics is a matter that I have not discussed with former President Rodrigo Duterte, nor have I discussed my positions on national issues with President Ferdinand Marcos Jr. On separate occasions, the president and the former president similarly expressed concerns over my well being. I assured them that I would take care of myself. As I carry out my duties and responsibilities as Vice President and the Secretary of the Department of Education, it is clear that both men are blessed with the heart to respect the will of a woman. Both leaders are also gifted with the wisdom to know that I am not a problem and I do not need to be solved. Rather, this is the time to focus on the work that needs to be done for the country. Halimbawa nito. ay ang kalidad ng edukasyon, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin kasama na ng pagkain, at ang isyu ng terorismo, kriminalidad, kawalan ng katiyakan ng ating seguridad at kapayapaan. As a Mindanaoan, I am a witness to how violence spawned poverty, lack of livelihood, internal displacement, and inequitable access to education opportunities for our children and the youth, which ultimately made the violence of radicalism more appealing to them. Nitong nakaraan lang ay nasaksihan natin ang pagdadalamhati ng naulilang pamilya ni na Corporal Crisalde Espartero, Private First Class Carl Aranya, Private Jesse James Corpus, at Private Marvin Dumaging. The death of four soldiers in an ambush in Maguindanao del Sur points us to the painful truth that terrorism remains a fundamental problem that requires our collective action as a nation. Lumaban tayo kontra terorismo. Suportahan natin ang edukasyon ng kabataan. Suportahan natin ang ating kasundaluhan sa pamamagitan ng pagbigay impormasyon tungkol sa kalaban. Iakyat natin sa mga lokal na pamahalaan ang pagbigay prioridad sa seguridad natin bilang mamamayan. Maraming mga sundalong Pilipino na ang nagbuwis ng buhay para sa kapayapaan ng ating bansa. Mga bibig, alam nyo, natatawa talaga ako sa mga politiko ngayon. After nanungkulan si Pangulong Duterte ba? Para silang mga kabayo na nakalabas sa kwadra. Yung time ni Pangulong Duterte parang pigil na pigil sang gumagawa ng hindi maganda. Kasi nakikita ni Pangulong Duterte. Alam niya ang bawat galaw ng mga politikong ito. Kaya pigil na pigil silang gumalaw at... Pigil na pigil silang pabagsakin ang Duterte. Naghihintay lang sila sa tamang panahon na mawala sa pwesto si Duterte. Ngayon, kaya nga, sana itong si VP sa Duterte at tumakbong presidente para makontinue niya. Eh, nag-VP siya kay Pangulong Bongbong Marcos. Tapos ang mga politikong ito na nag quiet lang at pigil na pigil noong panahon ng Duterte, nakakuha sila ng simpatiya kay ano, Martin Romualdez. Ede, de, showtime na. Ang ginawa nila, una, SMNI. Ngayon, final hearing. At ilan ba? Ilan ba ang bumoto na i-revoke ang franchise ng ano, ng SMNI? Ang dami, mga kabibig, ang dami mga congressman ang nagpa-revoke. Oh, ito, oh. Ito. 284 lawmakers including three member of Makabayan Bloc. Mm. Oh. Ang nagpa-favor na i-revoke ang SMNI na kuan, franchise House Bill 9710. Mm. Kasi ba diba ang SMNI sila yung una nagpasabog sa kongreso kung ano mga nangyayaring you know, liquidation. Nakalimutan nyo? Nakalimutan. Di ba ang SMNI lang ang nagpasabog tungkol sa MOOEE -E na certification lang? At nagkagulo ang lahat ng kongresista. Sabi ni senator Amy Marcos that time. Sa GC, sa, daw, sa, sa group chat daw, nagkagulo ang mga kongresista. Baka malaman daw. Tapos ito pa si nga do Sasot May mga expose din na through certification lang daw Walang liquidation Kaya para matabunan ang issue Kailangan ipatawag sa Kongreso At kailangan tingnan talaga Kung ano ang mga pwedeng ibato nila sa SMNI Natural para patahimikin ang isang network na nagsasabi ng katotohanan Or naghahanap Ng katotohanan Narinig mo ba ito sa ibang stasyon? Wala ABCBN, na-report ba? Wala GMA, na-report ba? Wala TV5, na-report ba? Wala Panging SMNI lang So kailangan lang patahimikin Diba? Nag-gets nyo? So ganito pala ang politika no? <laughs> Pero Let's see kung i-approve ba ito sa Senado Or Pirmahan ba ito ni President Marcos? Nakong kabibig, maghintay-hintay tayo sa mga latest updates. daming mangyayari sa sunod na araw. Kung makukulong ba si Pastor Apolo Kibuloy? Kung aaristuhin ba si Pastor Apolo Kibuloy? Maghintay tayo. Anong komento nyo dito? Don't forget to like, subscribe, and share this video. Bye everyone. See you next time.